Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Give it a quick check, Metro Manila. It is now 31 minutes after 6 o'clock in the evening. I hope you guys are all having a great time. And of course, we're going to keep you comedy straight up until 9 o'clock in the evening. Everybody's having a great time. Everybody's having fun. Don't worry, we got a whole lot of music coming right up to you guys. And everybody's I don't know if we're doing live to maintain with that. Pandi Bada! Lumaoy lang nga. Ay, naku mga kabisyo! Oras natin, 31 minuto makalipas sa oras ng alas 6 ng gabi. Sa mga naiipit sa traffic, kamusta naman? O relax lang, kalma lang. Hinga malalim. Inhale. Excel, teka lang, walang uutot ha. Ito pa rin po ang programang EDSA. Kasama si Henyo. Hindi na tender, pero Diyos pa rin kag nagaraguma. At siyempre, yours truly, Diego Bandido. Pagbay buhok, hindi ako yan. Ito na mga kabisyo. Pag-usapan na natin to. Etong mainit-init na tupiko ngayon sa hinggil sa NBA star na si Anthony Edwards. Ayan, si Ant. Ayan, na nag-alok daw ng $100,000 Wow! para i-abort lang ang pagdadalang tao ng isang Instagram model na posibleng nabuntis niya. Oh no! According po sa kanyang statement, ito po yung pahayag niya. Ang sabi niya, I made commitments in the heat of a moment that are not me. And that are not aligned with what I believe and who I am to be as a man. Ganun po siya magsalita eh. Tang, logican na natin to, Tang! Ay, sige, para mahimasmasan na, logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! Logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Eto po mga kabisyo, sa totoo lang nakakalungkot po na makarinig tayo ng mga ganitong balita na may pinapa-abort samantalang marami pong tao ang gustong magkaanak. Hindi po ba? Wala na bang takot yung mga tao sa Diyos sa ginagawa nila? Mga kabisyo, ang pagsasang-ayon o pagsusulong para sa aborsyon ay isang masasabi nating masalimuot o sensitibong usapin na nagdudulot po ng iba't ibang opinyon at pananaw. Isa po sa mga posibleng dahilan kung bakit sinusulong nila is yung personal belief and values. Maaring mayroong personal na paniniwala o halaga ang ilang tao na nagbibigay prioridad personal na otonomiya at karapatan ng isang babae na pumili kung ano ang mangyayari sa kanyang katawan. Example, marami po ang naniniwala na my body, my rule, di ba? Ganun ang sinasabi nila. Pero kung tutuusin mga kabisyo, itong katawan natin, itong buhay natin, pinahiram lang to sa atin at anytime, pwede po itong bawiin. Ika nga sa 1 Corinthians 6, chapter 6, verse 19 to 20. O baka masunog ka, ha? Nagbabasa lang ako ng salita mula sa Biblia. Ang sinasabi po dito, do you not know that your bodies are temple of the Holy Spirit, who is in you, whom you have received from God? You are not on your own. You were bought at a price. Therefore, honor God and your bodies. At ano bang price na binili sa ating katawan? Yan din po ang buhay ni Jesucristo. Yan po ang essence ng Pasko. Again, it's not about the party. It's not about the bonus. It's about, ito po yung panahon na maalala natin na ipinadala po sa atin si Jesucristo bilang tagapagligtas natin. Alright mga kabisyo, ang oras natin 6:35, kaya Paskong Pasko na! Eto na, 6 bomb na!